Hey everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng Happy Birthday Graham Cake. So as you can see, meron tayong Graham, fruit salad, meron tayong kondensada, chocolate syrup, all-purpose cream, Graham, at isa pang Graham. So without further ado, let's dive in to the video. Dito ang tingin. So una, lagay lang natin tong mga Graham crackers. Ano ba yan? Okay, maingay. Tapos, ayan. Ay, mali. Ganito pala. Kaya nga ganyan ang title, diba? I tried to make Happy Birthday Graham Salad. Ito muna. Ayan. Huwag mong tipirin. Dapat hindi tinitipid. Para masarap. Tapos, lagyan natin ito, kondensada. Ayan, madami. Diba? Lagyan na natin itong mga Graham crackers. Ayan. Ganyan-ganyan mo lang. Diba? Tapos maglagay ka ulit. Kita nyo ba? Ang ingay nila. Okay, ito nalagay na natin. Ayan. Diba? Tapos, ano ulit yun? Nakalimutan ko na. Ito naman, chocolate. Para masarap, diba? Ayan. Dapat maraming chocolate. Para matamis. Tamis. Wait lang, nabubobo ako. Ay, nakalimutan ko yung salad. Ay, fruit salad. Itong fruit salad pala. So, dapat sa fruit salad, yung mga fruits lang, wag mong isama yung sabaw. Ayan, dapat madami. Huwag nating tipirin. Kasi pag tinipid mo yan, hindi siya masarap. O, diba? Ganyan lang. Bakit walang cherry? Ayan, o, diba? O, diba? Bongga, diba? Ayan. May cherry. Harap. Tapos, lagay mo ulit yung chocolate. Tapos, Nestle cream ulit. Ayan. Nagtitrip lang talaga ako, guys. Actually, kaya ako pala ginawa tong video na to is parang pagpapakilala sa inyo. It's about introducing myself. My name is Kim and I'm from Tondo, Manila. And ano pa ba? Lagay muna natin to. Hala, puno na siya. Paano yan? Hala, puno na siya. Paano yan? Wait lang. Ito ka muna, te. Wala. Ang harap. So, tapos na isang container. Ang laki ng boses ko talaga. Takpan na natin siya. Tapos niyan, wala, huwag kang tumapon. Wala. Hindi siya masarap. So, mamaya na kita po problemahin. Kung tumapon na, pang na loob. May Milo pa pala yan. Milo muna. Actually, Happy Birthday Graham Salad with Milo. Bakit siya tinawag na Happy Birthday? Malalaman niyo mamaya. Milo muna. Madaming Milo. Ano pa ba? Ito na. Yung mga Graham crackers muna. Tapos, fruit salad. Hindi. Ito, all-purpose cream. Diba? Salad. Diba? Tapos, chocolate. Bilisan natin kasi yung memory ng phone ko, mahina. I mean, konti lang. So, hanggang 20 minutes lang yan. So, dapat within 20 minutes matapos to.
So, my name is Kim. Bakit ako gumawa ng YouTube channel? Kasi gusto ko. Gusto ko lang. Pero seryosohin ko to. So, mag-upload ako every week. So, asahan nyo na mag-upload ako every week. Hindi ako papala sa pag-upload. Then, pag sinipag-sipag, pwedeng twice a week. Pero yung once a week, sure na sure yun. Then, graham crackers ulit. Graham crackers. Ula. Kasya na pala yung isa. Dapat ganyanin mo. Pipiin mo siya. Milo. Ayan. So, ayun nga. Marami akong balak dito sa channel ko na to. Susubukan ko yung mga bagay. Mga bagay-bagay. Mga taste test, mukbang, haul videos. Ano pa ba? Basta lahat. Kaya sana mag-subscribe kayo. So, please subscribe to this channel. By the way, phone lang gamit ko. Sa ngayon, phone lang. Ay, nakalimutan ko to. Ala, ang tanga-tanga mo. Tapos, chocolate. Grabe, sobrang tamis nito. Tapos, fruit salad. Ayan. Yung fruit salad ko, wala siyang cherry. Konti lang. Ba't ganun? Fruit salad. Ay, may cherry. Ulit. Pero, ayan o. O, diba? Ano pa ba next? Ito ulit. O, diba? Ubus na yung isa. Tapos, graham crackers ulit. Pipiin lang natin siya. Ba't ang ginagawa ko? Hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa ko. Pero, kaya nga yung title ng video na to is I tried to make. Diba? Kasi baka may mag-comment. Mali-mali naman yung ginagawa. So, ayan. Sana nakikita nyo. Kasi kung hindi nyo nakikita, sayang naman tong ginawa ko. Ayan. Tapos, fruit salad ulit. Kumbaga, layering lang yan. Layering. Ayan. Maubos na yung fruit salad. So, kailangan ubusin natin ng fruit salad. Diba? Ayan. Maubos na siya. Diba? Ayan. May cherry uli. I think last layer na to. For sure, masarap to. Kasi gumawa na ako dati nito. Sarap. Kaya nga tinawag ko siyang Happy Birthday, Graham Salad. Chocolate. Dapat marami. Diba? Ang sarap. Grabe. Grabe, ang sarap talaga. Walang etchos. Walang halong pang-etchos. So, last layer na to. Last layer. Ayan. Saya-saya. Oh my God. Oh my God. I hate that. I'm so scared. Ba't may ganun? Ay. Hala, puno na siya. Bayan, ingay. Bye, na! Pwede na yan. Ano ba? Walang arte-arte, no? Diyos ko. Pagkain yan eh. Walang arte-arte dito. Tumapon siya. Sumobra ako sa ano. So, yan guys.
So, ayan, tapos ko nang gawin ng Happy Birthday Graham Salad. Bakit ko to tinawag na Happy Birthday Graham Salad? Kasi nga, tuwing birthday lang natin at tuwing may okasyon lang natin natitikman yung mga ganitong klaseng pagkain. At dahil nga tapos na tayo, kakanta ako ng isang happy birthday na awitin. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Graham Salad. Baby. Happy birthday, Graham Salad. So, tapos na. So, ilalagay siya sa ref. Siguro mga 6 hours. O, gawin na natin 8 hours. Ayan. Ay, putang na. So, guys, dito ko na nga tatapusin ang video na ito. Huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe ka na rin sa channel na ito. So, yun na nga. Basta mag-subscribe ka na lang. I-share mo ha, para masaya. Ayan na. So, yun na nga. Bye. Thumbnail. Isa pa. Ang plastic. Yung totoo. Diba? Isa pang kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Graham Salad. Bye.